Hello guys, magandang hapon. Andito kami guys, itong lugar na may tanim ng mga nito. Kumuha kami guys para gawin naming gawin naming native product guys. Basket. Yung kumuha kami ngayon ng material na nito. Okay guys, standby guys. Kumuha na kami ng nito. So guys, tapos na kami kumuha ng nito guys. Kaunti lang nito na aming nakuha guys, kasi maraming taong kumuha ng nito dito. Itong nito guys na aming kinuha ngayon, konti lang kinuha namin guys, kasi maraming taong kumuha ng nito dito. Gawin pa rin nila ng basket. So guys, salamat sa pagtanaw ninyo sa akong videos guys. Huwag kayong mo kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Jigaro TV. Ug sa pag-like, subscribe guys, aron daghan pa mong videos nga inyong matanawan. Salamat guys, thank you.